everyone. Welcome po again sa aming YouTube channel, Johara's Family Vlogs. For today's video po, napakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng chicken strips. Crispy chicken strips. Ito po yung ating mga ingredients. Chicken breast. Ayan, nahiwa ko na po siya. And then, smoked paprika. Then, salt. Paminta o pepper. Then, meron akong magic ingredients. Then, 2 eggs. And then, fresh milk. Tsaka, flour. Yan. Ang una po natin gagawin, i-mix ko muna yung pang mixture niya.
isa-isahin lang natin to. Yes. May tao. So guys, habang nagbe-breading tayo, nagpapainit na ako ng kawali. Ang mantika. Bread yun. Ito na yung itsura niya guys pag na-coating siya.
sa mantika guys kasi napakasakit kapag tumalsik. Yan, malapit na siyang maluto. Hintayin na natin maging golden brown. Ito na guys, ang ating finish crispy chicken strips. Ayan, diba? Isang manok na yan. Naparami ko siya. Ang dami kong nagawa.